Play ulit natin. Okay guys, hello! For today's video, ang ituturo naman natin ngayon ay ang kung paano natin ma-animate ang subscribe button gamit ang ating mobile phones at Kinemaster. Okay, so ipi-play muna natin yung sample na animation na nagawa ko sa Kinemaster. Okay, let's play the video. Okay, so ayan guys, no, kitang-kita naman na kaya nating mag-animate gamit lamang ang ating cellphone. I-animate ang subscribe button at yung bell. Yung animation natin sa subscribe button is pwede natin tong i-apply sa ating mga YouTube videos. Kung halimbawa mapag-desisyonan nyo na gusto nyo gumawa ng videos kagaya ko, i-share ko po sa inyo ang step by step na proseso kung paano nagagawa yung animated na subscribe button. Okay? So, una sa lahat, kailangan lang po nating mag-download ng ating Kinemaster. Android po yung gamit ko, so na-download ko po ito sa Google Play Store. Pag na-download nyo na po, i-click nyo po yung Kinemaster. So, ito na yung makikita nyo. Meron na ako naunang project. Ito yung na-i-play ko kanina sa inyo. Sasamahan ko kayo kung paano gumawa nito. Unang proseso ay i-click natin ng Create New. Aspect Ratio, select natin ito pang YouTube, then click Next. Pagka nakapili na po tayo nun, Aspect Ratio, at nag-click na tayo ng Next, click Images sa akin, yung iba background naman ang lumalabas. Ito dapat yung makikita nyo sa background nyo or sa images ng folder. Pwede po tayong pumili ng kahit alin dito. So ako, pipiliin ko na lang yung kulay black. And then, extend po natin siya ng mga hanggang 10 to 11 seconds. Pag na-extend na po natin ng 11 to 12 seconds, i-click natin yung black or itong color picker. Then, select po natin yung green. Then, check. Okay, so ito na po yung ating timeline. Unang gagawin natin is exit natin to para lumabas yung video controls. And then, i-click natin yung layer. Pagka-click natin ng layer, click natin yung media kung saan natin na-download yung ating mga kakailanganin, yung subscribe button, bell, at yung mouse pointer. Doon po natin siya kukunin. So ako, dito ko siya nilagay. So, hanapin natin yung subscribe button. I-extend ko po yung subscribe button para medyo lumaki-laki siya ng konti. And then, ang gagamitin ko naman, itong in-animation. Marami pong in-animation dito. So, sample lang po. Okay, yan. Marami po yan. Marami po sila. Yan. Pero ang ako, pipiliin ko dito yung slide up. Yan po yung ginamit ko dun sa pinakita kong video kanina. So, kapag ka napili nyo na po, click check para ma-i-apply po itong animation dun sa subscribe button nyo. I-play natin at mag-stop tayo kung saan siya tumigil. So, once na tumigil na siya, i-click natin yung layer. This time po is kukunin natin ang mouse pointer. Parehong proseso po, click natin yung layer, and then click natin yung media, and then ito yung mouse pointer ko na na-download, and then i-resize ko lang po siya para hindi po siya masyadong malaki. Medyo i-rotate ko lang po ng konti. So, itago ko lang siya. Itago po natin siya. And then, i-click natin yung susi. Tapos, i-adjust po natin ito. Mga 1 to 3 seconds. 1 to 2 seconds. Ayan. Tapos, iangat natin siya. And then, click check. Then, pababa po. Ganun ulit. Click natin itong mouse. Then, click natin yung susi. Pili po tayo ng oras kung kailan siya bababa.
Tapos, i-drag po natin siya. Tatago natin siya. And then, click check. So, i-check po natin yung video. Ayan, so okay na po yung ating subscribe button tsaka yung mouse pointer niya. Ayan. Okay, so pwede po natin i-extend yung ating subscribe button kung hanggang saan siya bibitaw. Ngayon po, gagawin naman natin is i-add naman po natin yung bell icon. So, ganun po ulit, layer, and then media, yung download folder, ito po yung bell icon. Medyo i-recess ko lang po siya ng konti. Ayan. Sa bell naman po, ganun po ulit yung proseso. I-click po natin yung bell, i-click natin yung susi, tapos, i-adjust natin yung oras, tapos, turn right, then check. Ganun po ulit. Click natin yung bell. Click natin yung susi. Yun dito. Timeline. Konting usog lang. Click check. Isa pa po. Click natin ulit yung bell. Click natin yung susi. Isa timeline natin. Konting usog lang. Okay. Tapos i-move ulit natin pa kanan. Then click check. So isa pa po. Click natin ulit yung bell, i-click natin yung susi. Move natin yung timeline. Saglit. Tapos, didiretso na po natin. Ayan po. Then, click check. Play na po natin siya. Tingnan natin kung ano naman nangyari. Okay? Ayos. So, ayun po. Salamat. Sana nakatulong po itong video na to para matutunan nyo kung paano mag-animate ng simpleng subscribe button. Salamat po sa panonood. See you on my next video.